para mag-order ng essential oils or kahit anong pang product dito sa LiveGood. Punta ka lang sa dashboard mo, no? So, kung member ka, ganito itsura ng dashboard mo. So, click mo yung shop. May shop dito. Meron din dito. Ayan. Tapos, ito yung mga products ng LiveGood, no? Meron tayong multivitamins, vitamin D3 with K2, magnesium, protein, super green, super reds, coffee, CBD oil, factor form, may collagen, marami tayo, may mga patches din tayo, no? May creatine. Ito yung latest product ng LiveGood, itong essential oils. So, para mag-order nito, pwede mo i-click yung order now, pero click muna natin yung learn more. Ayan. So, ang member price is $49.95. Retail price is $69.95. Kaya mas maganda, maging member ka muna ni LiveGood. Bayaran mo muna yung $9.95 na membership fee. Pag member ka na, instead na bili mo to na retail, mabibili mo na siya ng member price. So, nakatipid ka ng $20. I-deduct man natin yung $10 na membership fee, yung $9.95. Nakasave ka pa rin ng $10. Ayan. To essential oils, kung i-compare mo sa ibang brand, ayan. Yung 6 items nila, aabot ng $209. Yung isang brand naman, yung 6 items nila, aabot siya ng $252. Dito sa LiveGood, $49.95 lang yung 6 items pag member ka. Ngayon, meron din na-release na Certificate of Analysis si LiveGood about these essential oils. Dito natin malalaman yung 6 items na essential oil. So, meron siyang lavender, may lemon, frankincense, immunity, peppermint, and tea tree. Pwede mo i-click to para makita mo yung certificate of analysis of each product. So ngayon, para mag-order ng essential oils, click mo lang yung order now or itong learn more. Tapos add to cart. Maganda itong pang-regalo, kaya kung gusto mong dagdagan yung order mo, pwede mong dagdagan. Tapos continue shopping. Kasi kailangan ko rin ng coffee. Ayan, mag-a-add ako ng coffee. At itong new product ng LiveGood, itong E3, Energy, Endurance, and Electrolytes. $18 pag member ka, pag retail, $24. So, add to cart ko din to. Ayan. So, may 3 items na dito. Ayan. So, may 3 items na rito. Essential oil, E3, and coffee. Mag-order na rin ako ng isa pang hat. Ngayon, check out na natin to. So, 1 essential oil, 1 E3, 1 hat na navy blue, and 1 organic coffee. 4 items dahil member ako, $100.40. Kung hindi ako member, ang babayaran ko sana is $137.40. So, ang member savings is $37. Kaya mas maganda talaga, mag-member ka muna dito kay LiveGood. Bayaran mo yung $9.95 per month para makatipid ka ng malaki sa mga health supplement products. Ngayon, pag member ka na dito kay LiveGood, mas maganda, bayaran mo na rin yung one-time affiliate fee na $40. Kasi kung member ka na ni LiveGood at binayaran mo yung one-time affiliate fee na $40, magkakaroon ka ng chance kumita dito kay LiveGood. Kasi mapapasama ka na sa compensation plan. For more information about the compensation plan ni LiveGood, lagay ko na lang yung video sa comment section. So ngayon, check out ko na to. So 4 items, ang shipping and handling niya is $14.77. Dito, check mo lang yung user information sa yung credit card mo kung okay pa. And then make sure na tama yung shipping information. Click mo lang itong dalawang checkmark na to. I understand that I will be charged $115.17 immediately. I agree to the LiveGood policies and procedure. Tapos click place order. So yun, success. So ganun lang kadali mag-order dito ng mga products dito kay LiveGood. Thank you for watching this, Reynold. Please follow for more videos. Bye-bye.